Isa-isang sumailalim sa drug testing ang mga empleyado ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Camarines Sur. Layo ng programang ito na matyak ang drug-free workplace sa kanilang lahat ng operating unit. So itong program lang ito, ang pinaka-objective is to ensure na yung mga officials, employees ng ating government ay not involved in drug use. Matapos ang drug testing, sumalang ang mga empleyado sa orientation seminar na layong mailayo sa impluensya ng illegal na droga ang kanilang mga empleyado. They are discussing po what are the effects na pwedeng mangyari sa mga users, sa mga drug dependents, and also what are the preventive measures po na pwedeng gawin ng opisina ng TESDA para po ma-preempt or ma-avoid po yung pagkalat ng drugs. And we are aiming po sa TESDA Region 5 na drug-free workplace. Umaasa ang ahensya na wala sa kanilang hanay ang magpupositibo sa illegal na droga. Batay sa CSC Memorandum Circular No. 13 Series of 2017, immediately dismissed ang isang empleyado ng pamahalaan at sasailalim sa confirmatory test sa DOH accredited clinic. Sasailalim naman ito sa rehabilitation, counseling at treatment process, at kung hindi dito tatalima ang isang empleyadong nagpositibo sa pinagbabawal na gamot, ay maaari siyang kasuhan ng grave misconduct. Nick De La Cruz, CSN.